Okay na. Okay na? Nag-start na? Sige. Nandito po tayo ngayon. Testingin namin yung razor na binili ko kay Brad. Unang gupit. Buhay naman oh. Lutabe! Maglapos. Alam. At sa kabila ka. Makikita si ate. Bababa ni Bim. 35. Tagag. Videoan mo doon sa likod, Bim. Punta ka sa likod, ikot. Oh, mahulog ka. Ang videographer. Baba ka, baba. Abot ni Bim. Abot ba, Bim? Oo. Nakikita man. Oo. Wait yan eh. Ikaw daw magkuhan. No. Dali! Kaputan mo mo, Nay! Ang videographer. Duhan videographer. Dali, de. Kala. Di. O, de na si Tito Marvin. Ano yan? Ang iwag. Ba't siniro mo na agad? Di ba man? Gilid. Ang zero. Dito sa manipis na piso. Karan naman. Yung bento mo. Ako na. Mayo-rayo ka. Ulo. Oo, maulog yan bago. Ito na, si videographer. Huwag mo Ito na, mamaya na ulit at lubat. Mamaya naman. Pause. Pause muna po. Okay na? Oo. Ayan. Sabihin mo kung ano nangyari. Magsalita ka. Tapos si Tito. Tapos na. Tapos na ang mga pagupit. Tsaka, kunan mo, palikod, paikot, dali. Kuha, dali. Okay ba? Finish. Yan na yung finish. We're finished! May finish daw. May mga uban pa. May mga uban. Dito sa kabila, may uban ba? Ano? Ayo. Maganda ba? Tama. Maganda? Okay na? Okay na. Sige na. Ito yung kakatayan na manok Ito pa yung isa Dalawa. Yun Di ko nakakalapaw man. Sagingan. Ganda ng dito, ambiance Gubat. Yun nasa highway na. Umaambon, makulimlim. Ayan adobadong manok. Native na manok. Adobado yan inadobo sa gata. Ginataang manok. O di ba kaya ito hiwaya de? Sa din. Ayo dyan. Ano ka, pre? Pwede dyan mag-charge. Kain muna kami. Lunch time. Ayan na. Manok. Ginataan. Adobo sa gata. Oo. Kain na na.